Yun na nga, habang nag-aantay ako sa kanya kanina, doon lang ako sa simbahan, gano'n. So yun na nga, nakarating na pala siya. So, mo siya simbahan. So hi everyone, welcome back to the YouTube channel no, Mars and Sarah Vlogs! Ayan, so for today's video, nandito tayo sa park ng villaba. So yun na nga, nakabalik na kami. So ganito kasi yung nangyari dahil kanina pumunta sila isa sa amin. Ito siya. Ayan, bilat. So ayan, pumunta siya sa aming bahay kanina dahil sabi niya sa akin, villaba daw kami kasi meron daw siyang gagawin. Ganoon, maghuhulog daw siya ng pera sa Palawan for today's video. So yun na nga, habang nag-aantay ako sa kanya kanina, doon lang ako sa simbahan, gano'n. So yun na nga, nakarating na pala siya. So mo siya simbahan. Pumunta na siya ng simbahan, tapos ako, papunta din ako sa Palawan. So at least man lang nagkasalubong kami. So hindi kami natuloy sa isa't isa, gano'n. So yun na nga, ang ganda pala dito sa park, pero parang marumi, parang mahaba na yung mga mga damugan dito dahil. Yan. So dito na kami. So for how many months no, nakabalik din ako dito sa park na to. Sure. Kasi pag pupunta ako ng villaba, hindi naman kasi ako magtatagal. Oo. Uuwi ako agad. Tapos ngayon, was granted kasi dito kami sa park. So mamaya mag-vlog din ako sa my fishbowl kasi nga ilileverte ni Liza. Yan. So kasi private driver to eh. Ayan. Ako kasi yung ginawa niyang driver dahil. So ayan. So private driver ako. So gusto ko sanang maglaro kami dahil. Yung tipong magpapaano kami sa sa may duyan na tapos maraming lalaki doon, nakakahiya. So maraming lalaki dahil so ayokong makita nila ako. Baka hindi sila makamove on. So ayan kami, dito lang kami dito sa parang may padulas-dulas and something ganun. So yun nga Zay, patay ka sa di keypad pa more. Mamaman. Nasa ba kasi touchscreen mo, ganon? Graduate. Wala na? Sira na dahil? Ay, bibilhan na siya ng bago. Ayan. Ay, paayo ra ugma. At say, alam mo, pag ang isang bagay na sira, tapos pilit mong anong tawag? Pass, kalimutan niya na. So ayan na nga, Zay, hindi ako masyadong nag-iingay dito kasi ang daming tao kaya. Ayan o. Ang daming tao doon. Ayan. So, sobrang daming tao. So nakakahiya kasi dito ako sa harap nila. Tapos, oh my God. So yung sinabi ko kanina na mag-vlog talaga ako ng bonggang-bongga. Parang pagdating ko dito dahil parang nakakahiya naman yung ganun kasi daming tao, ganun. Diba? Pero it's okay kasi sobrang init din naman kasi kaya dito lang kami sa isang area na parang walang init dito. So yun na nga, naglalaro lang. Ayan, di ba? Gumagalaw-galaw ako kasi naglalaro lang din ako. Meron kasi dito parang duyan day, mga ganun. Naka-video na yan? Kaloka ka, wala malang 1, 2, 3, go. Okay, 1, 2, 3, go. Oh, ayan, sali. Kusga, ang tingo. Ayan, dahil tao. Ewan ko ba, itutuloy ko ba itong vlog na to? Uy, asan yung camera dahil? Diba? Hindi ka nang sakto lang makita ko. So, ayan everyone, naglalaro lang ako dito kasi nga sobrang init, no? Ayan. So, mamaya na lang kami siguro hapon, gano'n. Tara, matamita sa fishbowlan ulit. Tara. So ayan guys, papaalam na ako, bye! Video na yan? Age. Ito nga sabi ko po. Ang ina. Nahalagig tao karon tag-usa. Ha? Nang tao karon. Karon ako di ay. Lunes. Martes. Martes man ron. Yay! Lagi. Ang gato din diri Ito. Lingag 101.
da, mahal na da. Kantang ting mami. Kaya yun. Nantong. Samain mo. Ikaw? Pila ni? Balik cheese ako na mas. Okay lang, price. Ano siya? Pila daw? 20 daw. O, isa din po nito.